forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You look so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, It is. Kaya time. May cable, malumatakla. Ito yung building namin. Ayan. Ito yung suot ko. Punta na yung ito. Ito lang siya si Ian. Tutulog. Dali. Meow, meow. Agkakaiba at sayang. Meow, meow, Gawin mo yan. Gawin mo mila ka. Ay, isa na ta. Ha? Awak sa building niya, wow. Ganyan. Sa elevator. Oh, yeah. Na-update mo na. Oh, okay na siya. Lumabas na yung iMovie. Ay, hindi pa. Bakit ano ba yan? Para saan yun? Nag-edit mo yung iMovie kung ayaw mo lagyan ng sound, nawasan mo, lagyan mo yung zoom mo zoom off. Meron ako nun. May apps ako. Tayo na. Wow. Oh, yeah. Ano na nga ibig sabihin ng B? B? Basement. Guess. Mali ka na. Dali. Hindi, ibubuksan mo. Yung ano, yung tablet. Ang alcohol ako. Eh kasi, Ikuha ka ng hindi man siya nakabukas. Yan, nasa parking kami. Chit. Sa baba na. Oops. Takbo papuntang sa sakyan. Pagbukas mo ako, Abby. Thanks. May isa lang naman hinawak ko. Hindi pa rin buo. O, akin na. Ikaw na. Ayan. Sa parking na kami yan. Papasok na ako. Aalis na kami. So, yun. Ayan. Nandito na sa sasakyan. Oops. Waterproof. Ayan.
Abimas. Ayan. I will show you the Dubai Festival City. Then we will go to Dragon Mart. So, ayun. That's our vlog for today. So, magmamaslang muna ako. B. Mga to. Siyempre. Oo. Saan nakalis? Mas kanto. Mas. Okay na. Tapos na. Oh. Sino yun? Init ko naman na to. Alam ko may lupang di man. Violate. Ayan, palabas na kami ng building namin. So, see. Abi, saan tayo unang pupunta? So, first destination natin, International City. Pupunta tayo sa Dragon Mart. Chinese market. May cardit na eh. Here, see. Walang foreclose yung close pa yung ibang shop. So, kunti lang yung bukas. May mga ilang tao. Ilang sasakyan. This is Satwa. And the other side is there is Japlia. Ron. To Business Bay.
Business Bay, World Trade Center, nandyan. Ang taas ng building. Diyan. That is... Yan, ganda. Ano na nga yung tawag dun sa ano na yun natin, yung banda doon? Emirates Road. Emirates Tower. Ay, dito pala. Ito yung ano, Glow Garden. Ayan. Dubai Glow Garden. Pang bata, maraming mga dinosaur. Ayan. Pagdating ni Erich. International City. Ayun na. Wala pa rin ano, sahod. Sabi wala pa kami sahod. Wala naman. No work, no pay. 50% na ang bawal sa sahod. Wala pa rin ano. Masang ko yun sa toyo mo po ay tamarap. Itrim ko na isa. Ayan, pa-U-turn na tayo. Pasok na tayo ng Raglan Mall sa International City. May bus.
bibili natin dito.